Marunong pa ba ako? Nung bata-bata pa ako, marunong ako. Wow! Okay. Hello guys. Ito unbox tayo. Unboxing tayo. Guess what? What is this? You know what is this, guys? Seryoso na si Mother. Yan, meron pang isang para sa bahay. Ito! You know what is this? We have Hulahoop. It's exercise hula hoop. Kailangan pa itong i-assemble. Symbol natin. Okay. Wow. Instruction ba ito? May instruction si Mother. Okay. 1, 2, 3. This is paano ba to? Is that like that? No. Oh, press the button. I-press ang button. Where? Like that. This one. Wait. Ayaw man. No. Pasimple tayo, guys. Ito ba? Should be this one here. Nakakatakot naman ito. No. Hirap. Ang hirap i-assemble. Please be sure all the pieces lock into the place. Lock in. Should be locked. Okay, tatalsik ito pag hindi malak. Symbol natin para makapag hula hoop tayo. Nubraw yata to. Ayan na. Ayan. Ayan na, okay na. Ooh, yeah. And this one. Woohoo! Wow! Ito na ang hula hoop natin. Oh my God, ang laki naman ito. Why? Sakit pa naman ang ano ko. I have back pain today. Okay. Parang ang laki niya. Ano natin?
space. Doon na lang ako sa taas. Doon ako sa taas. Maghula-hoop. Nakalimot na ko maghula-hoop. Sige nga. Stationary bag. Gamay lang. Apiki itong. Okay. One. My goodness. My God. Professional ka? Oh my. Usog ka nga. Usog ka nga. Siya. Why? Usog ka dun. Usog ka dun. Usog ka dun. Maliit lang tong basement. Marunong pa ba ako? Nung bata-bata pa ako, marunong ako. Okay. Practice lang tayo, guys. Aray ko. Sakit pa naman ang likod ko ngayon. One, two. Okay. Oh, yay. Oh my God. Hihingalin pala tayo. Ay. Ito, magseryoso na si Mama Jane. Kaya nga, bakubay. Happy kayo man yung basement. Dahan kayong mga gamit-gamit. May salt, natanan. Natanang abubot. Sample-sample lang ta guys kay. Nakalimot naman ko og hula-hoop. Hula-hop. Okay. Ayaw, nagbaba kayo. Hindi ka masagid sa armrest sa sofa. One, two. Napana. I have back pain today. Okay, mag-exhibition tayo. Mag-practice ta guys. Practice ta ha. Si Mother. Okay, that's it.